What's up, what's up mga pare ko eh? Kumusta na kayo? Um, Mar um, uh, Martes. Huwebes ngayon mga pare ko eh. Um, ako oh nga pala, nakonood ako kay Boss Pau. <laughs> Siyempre, kailangan natin mag, ano rin, mag-update, update sa mga nangyayari sa mga pinafollow natin ng mga YouTubers. Ayan, isa sa mga pinafollow ko yan, si Boss Pau, si Will, si Kong. Marami rin ako mga na kilalang mga bagong youtuber ngayon. Balita ko kayo. Ang uh, nangyari kahapon Wednesday wala tayong pasok, pero yun yung time na aalis si Joan. Uh, at sa time na yun, medyo ganun pa rin si Karisa nilalagnat-lagnat. So, kaya nga nag-aalangan si Joan umalis, pero kailangan niya umalis kasi magpe-present siya sa uh, malaking conference nila. Regarding sa vaccine, Oo oh, nga pala si Joan yun ang ginagawa niya. Scientist siya at ang ni-research nire niya is tungkol sa vaccine. Anyway, sa buong araw na yun, sinusubaybayan namin yung uh, temperature ni Carissa. Mataas yung lagnat niya nung alas 5 ng madaling araw. Tapos, tinrain namin second time. Mababa na, mabumaba na. Dahil pinupin namin siya ng ibuprofen. So, ang kagandahan niyan mga pare ko eh, kaninang umaga, magsimula nung last na pinainom namin siya hanggang ngayon, mababa yung ano niya, temperature niya. So, I think okay na siya. Cross finger tayo dyan, mga pare ko. At maraming salamat sa mga prayers nyo. Ayun, so ako lang mag-isa kasama yung mga... Ayan. Ako lang mag-isa kasama ko yung mga bata kahapon. So, one on one kami ni Carissa. Tapos dumating yung mga bata, sila Travis at si Bella. Ayan, si Travis, tumawag yung school niya kasi daw, ah, nagkaroon siya ng sugat dito bande, oh. Naglalaro yata sila sa playground tapos may nakatama sa kanya nasugat siya rito, eh may salamin si Travis, nabali rin yung salamin niya. Kakawang bata, pero, ganun talaga eh. Pagbabalikan ko yung elementary days ko, ganun talaga kagulo dun. Actually, wala akong tulog masyado, kasi, kung umiyak ng umiyak si Carissa, kasi baka dun siya lagnatin eh. Kaya, as much as possible, pag medyo naiyak siya ng konti, binubuhat ko na siya. Yun. Kaya po yatters tayo. <laughs> anyway, ngayon mga pare kay Webes, darating na rin si Joan. One night lang naman siya dun sa sa DC. Ngayon, tayo pa rin ang susundo sa mga bata mamaya. Dito lang tayo sa bahay. Hindi ako makagawa ng assignment. Pero ngayon, natutulog si Carissa. Itatry kong sumingit ng oras para makagawa ng assignment. Pero, sabi ko na rin kay Joan na pag uwi niya, kailangan ako na. It's my turn. Para magawa ko yung mga assignment ko. Meron tayong last na writing assignment para next week. So, gagawin ko na yon para tapos na tayo. Hindi na natin iniisip yon Group projects na lang. Oh, dahil Thursday ngayon, throwback Thursday tayo mga pare ko eh. Aba, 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 Gusto ko sana talaga matry yung ano eh, yung live. Pero siguro pag ano na, pag dumami na tayo mga pare ko eh, tsaka mga mare ko <laughs> Kaya tulungan nyo ako dumami tayo. Maraming salamat nga pala, bago ko makakalimutan, sa mga subscribers na nag-subscribe kahapon at sa mga nakaraan. Ayan, maraming salamat mga pare I hope na ma-achieve natin yung 200 subscriber natin sa end ng buwan na to. Anyway, maraming salamat din sa mga uh, nanood at nag-comment at nag-like at nag-share sa tutorial natin kahapon. Pansamantala ni Kian ng Kaya Lili. Silipin ko lang si Karisa. Pakita ko sa inyo. Natutulog. naglatag ako dyan kagabi. Naglatag ako doon kagabi para yung mga bata. Sama-sama kami doon. Mga badaling araw, hindi kinain ng likod ko. Mas masyadong ma <laughs> masyado matigas doon mga pare Bumalik kami rito. Tapos ito na atawa. Pagbalik namin ni Karisa dito sa kama, isa-isa ang nagbalik, <laughs> nagpuntaan dito yung mga bata. Una si Bella, tapos si Travis yun, to sama-sama ulit kami dyan. <laughs> pero, kung kita nyo, naglagay ako ng humidifier kasi nga medyo dry yung mga skin nila para magkaroon na lang humidity sa loob ng bahay. Natutulog siya kasi iyak ng iyak din siya kagabi. Paputol-putol. Although kagaya sabi ko sa inyo, pag naiyak siya, binubuhat ko siya. Pero paputol-putol. Pero yun ang sa kanya ngayon mga pare ko. Ay, yun ang bago kong update sa inyo. Wala na siyang sakit from Yesterday, nahuli siyang uminom ng gamot hanggang ngayon. So, hopefully magtuloy-tuloy lang yan. Okay? Mga parang ipapakita ko sa inyo, hindi ko pala nakita sa inyo. Dahil Thursday ngayon, usually nag-uusap tayo ng mga hobbies, mga old school na mga nakaraan. Yan, throwback Thursday nga eh. So ngayon mga parko hindi ko nasabi sa inyo, nag-birthday ako, bumili ako lang something sa sarili ko. Ayan, hindi rin alam yata ni Joan pero... Bumili ako ng something sa sarili ko. Okay, pakita ko sa inyo. Hindi siya Funko Pop. Muntik na ako bumili ng Funko Pop, pero hindi ako bumili ng Funko Pop. Ito ang binili ko. Ayan, pumunta ako sa Anime Zaka. Isa yan sa mga bilihan ng mga um, laruan, anime figures and everything dito sa Boston. Hindi ko alam kung meron yan sa ibang state, pero ayun. Anyway, ito siya. Tantananan. Ayan. Yan mga pare goy. Wala pa akong time para buuin to. Pero kung bubuing ko to, isasama ko kayo. Para makita nyo. Ayan. So, ito ay Endless Waltz. Gundam Wing. Yan yung mga robot na kinalakihan ko. Although, naabutan ko naman si Dimos at si Voltes 5. Hindi natin i-vlog ngayon yan mga paregoy. I know it will take time para mag-build ng ganyan. Pero baka mag-time lapse tayo yan. Anyway, yan ang birthday gift ko sa sarili ko. yan O nga pala, malapit na Thanksgiving mga paregoy. So Thanksgiving, time to spend time with family and friends. Sasama ko kayo dyan para makita nyo. Pero usually kasi pag nagkikisama kami sa mga family, usually mga Pinoy. <laughs> so bihira ako makakita ng Turkey. <laughs> mas gusto ko pa rin ng ano eh, ang manok. So ngayon mga pare ko eh, ga update lang tayo ng mga ano ba yung mga bago nilabas ng ng YouTube. Ayun, mga trending, ano ang trending ngayon? Ayun. Anyway, alam niyo ba mga pare ko, kagabi, habang, kasi hawak-hawak -hawa ko si Carissa. Tapos si Joan nagpe-prepare. Nalaglag na naman yung camera natin. Ako. Sakala so, ko ah, hindi gagan, Sabi ko pa naman kay Joan, gantong-ganto yung pangyayari nung nalaglag yung camera ko. Tapos nung kinuha yung camera ko, nalaglag ulit. Buti sa carpet na siya dumiretso. Ah, hindi ko alam mga pare ko yung mukhang ah, magre-return na tong camera natin. <laughs> Isa sa mga clumsy days kahapon. Tapos wala tayong pasok ngayon. So, nandito lang tayo sa bahay. Okay? Pahinga tayo mga pare -koy. Ipahinga natin ang katawan natin. Kasi pag sobrang dami ng sobrang stress ang katawan mo, kailangan mo rin ng balance mga pare -koy. So, chill-chill lang tayo mga pare -koy. Okay? Mga pare ko, sapang sapatos tayo. Few years ago, nag-start ako mag ng mga sapatos mga pare -koy. Talagang, kung sinimulan ko, parang walang katapusan mga pare ko eh. Kung anong bago lalo, anong bagong labas, bili. Usually ang mga kinokolekta ko is yung something na nagre-remind din sa akin ng mga kabataan ko. Lagi namang ganun ang style natin eh. So, gusto ko ang Jordan. Um, hindi ko sinasabi na meron ako noon dati. Well, that's the reason why kung bakit ako namimili ng Jordan. Kasi noon, Uh, alam ko na sikat na yung Jordan pero wala tayong pambili mga pare ko eh. So nung napunta tayo dito at nagkaroon tayong na trabaho at kaya natin sustain yung mga luho natin, nag-start akong mong ng mga Jordan. Ayan. Hanggang sa dumating sa point na parang napapasobra na naging addiction mga pare ko eh. <laughs> pero syempre iba-iba naman tayo ng mga opinion mga pare ko eh. Dumating lang sa point na talagang nagpatong-patong na yung mga box. Mas mataas na sa akin yung box. Marami na. Hanggang sa napapansin ko, binibili ko kung ano yung lumalabas. paramihan hindi ko naman nasusuot. So, nagbago ko. Actually, wake up call ng asawa ni Joanne. Yan. so, ngayon, ang ginawa ko, kagandahan naman sa mga sapatos na to, pwede mong i-resell. Yan ang kagandahan dyan. So, ni-resell ko yung mga iba kong mga sapatos. Nag-iwan ako ng mga sapatos na gusto ko. So, mahilig ako sa Jordan 1. So, bukod sa Jordan 1 na gusto ko, Jordan 5. Yan, may mga Jordan 5 tayo. Gusto ko yan dahil kay Rukawa. Yan, yun yung reason kung bakit gusto ko ang Jordan 5. Tapos, uh, Jordan 6. Yung kay Sakuragi. Jordan 11. Yan, isa yan sa mga gusto ko. Ngayon, mga pare ko, eh, kaya ako nasabi sa inyo to. Kasi, <laughs> nagsisearch tayo online. At... Uh, Ayan. Palabas siya. Available na daw siya ng 12.14 ng 10am sa nike.com So, $220 siya. Medyo may kamahalan mga parigoy. Pero pag napag-ipunan mo naman at meron ka naman pang finance niyan, wala akong problema. May Jordan 11 ako mga parigoy, pero wala pa akong gantong colorway. For some reason, dati marami na akong chance, pero bigla kasing bumaba yung appetite ko nung dati sa pagkukulik. Marami na ako na dumating na opportunity pero hindi ko pinul yung trigger. So ngayon, hintayin ko to. Baka kumuha ko na ito sa bago magpasko. I think, ipakita ko sa inyo yung Jordan ko. Kasi nung sa dati kong account, nagpakita ko ng mga shoes ko. Ngayon wala na. So ngayon ipakita ko sa inyo lately tong mga napapanood kong mga YouTubers eh parang nahawa nila ulit ako mangolekta ng ganito. Pero kung mag-collect ako ng sapatos mga pare ko, ito yung mga sapatos na gusto ko. So Jordan 1 siguro na breads, wala pa akong ganung colorway. Jordan 4 na breads at saka yung Jordan 11 na breads. Yun yung mga gusto kong mga sapatos ngayon. Ang importante lang dito mga pare ko, eh, meron tayong <laughs> Kasi um, mabilis ang pera sa mga sa sneaker mga parekoy ko eh. Although kung magiging matalino ka naman kung kaya mo magpaikot ng pera, kagaya ng ginagawa ko dati, wala problema. So, pakita ko sa inyo. Hindi na ganun kaganda yung mga collection ko mga pare ko, mga outdated na to. And kagaya na sayo ko sa inyo, I hope na makuha ko yung Jordan 11 breads na yon. Okay. Ito yung una kong Jordan 1, mga pare ko. Eh. Ito yung unang-una nabiling Jordan 1, actually. So, Atlanta yung colorway niya. Atlanta Hawks colorway. So, hindi ako masyadong naglilinis ng mga sapatos, mga pare. Kayo. Siguro, kailangan kong gawin yun. Ayan. Kasi, pag nagamit, ganun din naman. Gagamitin mo ulit. So, ito, may time to sa akin na talagang yan ang lagi kong gamit pang harabas ko. Tapos, eventually, nagiba ng, ng mga uh, style So, hindi ko na ito masyado nagagamit. Ayan, ang Jordan 1. Sa Jordan 1, ang size na ginagamit ko dito ay size 9.5. Saktong-sakto yung sapatos, yung pa ako dyan. Okay. Anyway, yan yung una natin. <clears throat> yung sumunod natin, ito. Ayan. Laney. Ayan o. Oh may mga marka-marka pa hindi talaga ako naglist ng sapatos mga pare ko eh. pero suede to ito ang gusto ko dito so meron siyang leather and then suede yung feel nung ano nya sapatos yung nakita ako to although hindi ako fan ng yellow pero iba yung ano iba yung material nya mga pare ko eh. hindi ka talaga bibiguin ayan okay tapos na tayo dito ang next natin ay ito yep yung Jordan 5 ko na black tang. Ayan. Ang size ko dito ay 9.5. Hindi ko rin siya masyadong nililinis. Mga pang beaters ko to. Ginagamit ko to pang basketball, pang lakad. Ayan. Ang sumunod natin is eto Jordan 5 again. Ito yung size 9 ko na wolf gray na Jordan 5 ayan Gustong-gusto ko talaga yung itsura ng Jordan 5 mga paray eh for some reason. Ang next natin ay ito. Yep, ang Jordan 6 na. wheat. Yan. Actually, yung story nito kung bakit ko 'to binili. Kasi nag-iisip ako kung bibili ako ng Timberland. Kaso naglabasan na naglabasan yung mga sapatos ng Nike, especially Jordan ng mga wheat. Okay? So sabi ko, kung bibili ako ng Timberland, bilhin ko na lang tong Jordan 6 o yung Jordan 1 at that time. Pero nabili ko tong Jordan 6. Yan, Jordan 6. Usually holiday ko ginagamit 'yan, mga ganto. <laughs> yung Pasko. Okay, ang next natin mga pare koy, ay 11. So Jordan 11 tayo mga paregoy. Ito ang Jordan 11 ko na Lowe's na Concord. Ayan, ang dumi oh. oh. Makikita nyo talaga, hindi ako naglilinis ng sapatos. Pero malinis nga yun one time. Bili ako ng, ano, ng cleaner sa Foot Locker. Ayan. Paborito ko yan mga pare ko eh. Lagi kong ginagamit yan pang lakad. So after nito mga pare ko eh, ang last na sapatos natin ay ito. Actually, kagaya na sa ko sa inyo, hindi ko pa ito nasusuot. Marami na kaming move na nagawa. Kaya, yung mga box, kawawa. <laughs> so, yan. DS pa to, mga pare ko, hanggang ngayon. Kailangan ba nabili? ito nabili? pa yung resibo ko. December 21, 2013 pa. Tagal na. Lo. Ilang years na yun, mga pare ko. Woo. Maganda talaga ang Jordan 11, mga pare ko. Iba talaga ang quality ng sapatos na to. Ayan siya. So mga pare ko eh, yan ang mga sapatos natin. So kung nagustuhan nyo itong episode ito mga pare ko, huwag na huwag nyong kakalimutan na mag-like, mag-comment down below. And mga paregoy mga pare kuy, please subscribe. Paano? Sakits tayo tomorrow. Tomorrow.